Paniudto niya ako, guys. Paniudto ay almusal, tanghalian na niya ako tsaka hapon. Ngaon tanin niyo, isdala snack naman niya ako. Wow, eh. Kaon, kaon, kaon. Kapag yan, guys. Lagyan ako guys. Pineapple. Hilig kong pineapple, guys. Kaya. Ito, seafoods. Mga kong taog seafoods. Yan. Pero, kaon, among sudan. Hello everyone, let's eat. Ikan ko naglaba ng mga una punta. Wag ko kutsara guys, wag ko kutsara. Mas dami ang magkamay. Kami kayo aking gulay guys. Ako naman yung luto sa Easter sa akong farm. Akong hipon. Nakaunta ninyo. Yan yung sudan dyan sa inyo. Tama na gigo ang daan niya. Dito yung baka sa mga luto. Pineapple. May uban no allergy sa hipon. Ano kung isa allergy sa hipon? Pag kumain siya ng hipon, maano? Maraming pang-brot sa inyo. Doon naggrasa sa inyo ba? Kasi ang aking pugos o hipon, akong himitan. Yung kumutuong nga na sa ikalang allergy. Uy, himitan. Tagtaod ana. Namurot siyang nawang tanan, loya lagi. Tagsara mo kaunan ni guys. Sa isa ka tuig, murag kaduha pa kaunan. Tagsara mo gud kay diri mamang rigda is palengke. Terus kaya akong kanya.
Ang isa ko may bugnaw. Yun ako anto sa mga gutom guys, no? Kaya akong anak, eskwela pa. Hindi ko mga alas 5 mo ulit. Sa orasan ako kung yung pag-ikon ko ng graba. Before ko naglaba, ako din sala daan. Ako lang ihapkop, kaya ako din init pag umanda. Mukhaan lang kung sa'yo kaya. Mga hipon na ba kayo? Hindi ko kay kuha ninyo mga punawan pag gabiin ako ng kaon. Isog na yun yung matigwang sa guys ba? Yun yung natong panunawan. Mga takong kana. Kaon lang ko na untad tulong gabi. Itong dili. Kuan sa purple allergy lamit kayo. Itong allergy nag-anto sila tanaw. Makakaano tabop ng kanin yung ulam ko. Pansit ya, cauliflower. Ami ang gulay. Dagan na kayo ang halagang 200 sa hipon guys. Sawa, ang sawa ini kam kaon. Kami ang sabaw.
Kaon. Ano ba tawag dahil? Hi. Let's eat. Shout out Nathan Villanueva. Kain po. Jet! Huwag akong baso ha, bating kulit ka. May nananaw eh. Let's eat everyone. Nakakagutom. Advance yung ano ko, yung hapunan. Anong oras na? Alas 3. Hirap kasi maglaban, nakakagutom pag nag-isip yung ulam mo, ang ganito. Nathan Villanueva, taga saan ka? Where are you from? Where are you from? Taga saan po? Busog, grabe sa malayo pa akong ulam. Busog na. Yung anak ko mamaya pa yung darating. Kaya, ang dami pang ulam. Dami yung 200 binili ko. Medium lang yung size ng ano ko, yung shrimp. Tapos broccoli, cauliflower, halagang isang peraso, halagang 45. Marami-rami na. Philippines, saan sa Philippines po? Kapitbahay tayo. Sa Pilipinas rin ako eh. Nakakagigil yung ulam ko. Pang kumain. Kaya, pag ako kumain, na to. Lahat na. Salo ko na lahat. Loh, nag-aaway yung puso. Hindi man sila makakain sa ulam ko eh. Kasi ulam ko, bawal ko sa pusa. Buti lang kain ko, parang naglalawit ako sa ulam ko. Kawawa yung pusa ko, wala silang makain. Saan? Sa ano? Pilipinas ka? Matalmil? Matalmil ba? Militan? Ganda ng pangalan mo, Militan. Shout out po sa Emo. Tagal-tagal akong hindi nag-live sa Facebook ko. Ay, sa Facebook, sorry. Sa YouTube ko. Nalikan ko ulit to kasi sayang din. Marami pa akong bubunuin dito. Ano ba mag-ano ng sa YouTube? Ang dami ko pang bubuno, hindi pa na napuno. Nasa lang ako, sa bungad pa. Kulang kasi ako sa Atiman ba. Marami na kasi yung social media ngayon. Magpili ka doon sa gas, doon sa marami. Nung magkapira ba tayo ba? Saan ka mabilis? Parang hindi naman mabilis ang magkapira ka. Pag punuin mo pa yung mga tools na kailangan. Kailan pa kaya tayo magkapira nito, no? Yung iba, biling nila pag may ads, may pira ka na. Wala pa, uy. Pa. May ads na ako dito, no? Kita nyo?
Di pa ako nagkapira niya. Yung iba, nanghingi na ng pira, di pa nga ako na invite. Nanghingi na sila ng pira. Nanghingi, nagbigay man tayo guys, kaso lang. Paano tayo makabigay eh? Gumawa tayo ng content para magkapira. At hindi pa ako na invite sa lahat ng post. May alis na nga ako, hindi pa ako nagkapira niya. Ano ba yan? Ano yun? Baka kayo marami na kayong pera sa ano niya, sa account niya. May nangihingi kasi sa akin na pera. Ano ko yun? Mabigyan ko yun, pero mag-massage muna ako. Bigay ko sa kanya yung isang bayad ko sa massage. Kapitan mo lang ako kung sino ka. Hindi ka ng sabi niya bang kain mo daw yun. Masayista ako, masayista. Yan ako ng pera. Hindi pa ako ng pag-sahod dito. Pabalikan ko yung pangalan mo. Sino yun? Sabi sa akin na paghingi. Bibigay ako ng isa ka na. Dapat yung lang, hindi mayaman yung bibigyan ko. Kasi ako mahirap lang ako tapos magbibigay ka sa mayaman. Tapos magbibigay ka, di pala yun sa pagkain, pang ano pala yun. Tawag nito? Pang bisyo pala. Na. Mauna ni ron. Pag may ads ka na, di forget, may ads, may pira ka. Wala pa. Sipagan ko pa nito mag-content ng marami. Paano ba yan? Paano ba mag-content ng marami pira mo? Mag-download ng download? Wala namang nanonood. Ang dami ko na nakain guys, oh. May ads na rin ako dito sa YouTube ko, guys. Baka isipin nyo, may pira na ako. Wala pa. Marami pang nakalinya doon. Na-monetize na rin ako kasi may ads na ako, diba? Ang kailangan doon, yung mga yung mga followers, paano mo yun sungkitin yung mga followers mo? Hirap naman abutin. Ang sa akin lang mag-video ako ganun eh. Parang, way lamig ba? Ba yan? Oo nga guys, ang hirap palang mag-content creator ka ba? Pupuyat ka sa kaka-edit ba? Minsan nagmamassage ako. Siyempre, kung makamassage ako ng simula alas 7 ng gabi, tapos matapos ako ng alas 12. Kasi hindi yun set yung client mo. Talagang ang client namin ay papugso-bugso. Minsan wala, minsan meron. Tapos, imaginin mo, paano ako maggawa ng content na busy ako. Tapos, ang tulog ko ay 4 hours, 6 hours, 3 hours, ganun lang. Lalo na pag mag-home service ako, maabutan ako ng madaling araw. Tapos mag-live ka. Ganito talaga ang bigat ko ngayong oras. Tapos naglalaba, nagluluto, ganyan. Tapos hihintay ko yung anak ko. Mahirap mga content creator guys. No? Tapos akala nila no, may sahod na talaga ako dito. Makita nyo lang yung tools ko, no? Hindi pa nangalahati ngayon. Tapos may ads lang. Tapos yung video ko iba, yung marami akong copyright. Marami rin akong labag. At yung video ko dati, yung una kong video ko, di ko alam paano. Yung makita mo yung watermark, bawal yung ganun.
Kasi pag may watermark, ang ads nun papunta sa kanila. Sila yung nauuna, sila yung may magkapira sa'yo. Kaya kung may watermark yung video ko, sila yung nakikinabang sa ads ko, no? Kasi tumatakbo na sa libo yung yung video ko, tapos iba yung nakikinabang ng ads ko, no? Hindi ako. Totoo. Alam na nila yun kung saan napunta. Tapos kung may watermark, kunwari, nag-video ako, watermark, kunwari, yung kita nila yung ginamit ko, may watermark yun, pupunta sa kanila. Tapos ikaw yung naghirap, ikaw yung walang kita. Di kasi ako nakikinig sa mga tools kasi minsan di ko maintindihan at doon ko na lang maintindihan sa mga content creator, no? Nakikinig ako sa kanila. Iniisa-isa ko na nga ito pagburay kasi isip ko sila naman nakinabang sa ads ko, no? Uy. Tapos, nga, pansinin nyo yung mga video ko may ads na. Problema na ninyo yan, i-skip nyo yung yung ads. Or patuloy na, swerte yung may-ari ng yung ginagamit ko ng yung video, no? Dapat to lang watermark, magbabayad ka naman kasi. Paano naman din kasi yan? Mayroon din naman walang bayad, yung trial lang ito, guys. Sa cut na yun, cut, ba yun? Utusan mo mga anak mo para maka-exercise din sila, hindi ikaw lang. Uy. Nitan. Alam mo, yung anak ko, busy yan sa pag-aaral nila. Tapos mautusan ko naman sila mamalingki, sila magluto. Inutusan ko yung anak ko. Minsan kasi na-busy siya at napagod na sa kakasulat dun sa eskolo, anong ginagawa nila. Kaya suluhin mo talaga, nanay kasi ako, kaya sinolo ko na lang. Ako pa trabaho, ako pa lahat. Hindi ba ganyan? Mahirap pag ganyan parang iba na kasi yung mga anak natin ngayon, mga kabataan. Hira lang sa mga mabait na anak na sobrang kuwan sa mga nanay yung paglaga or pagtrain, no? Ganyan kasi kami dati. Kunting salita lang na hindi ka sumunod. Talagang maramdaman mo yung lagatak. Alam mo yung lagatak, yung palo. Pero ngayon, bawal ka nang magpalo. Tapos pag utosan mo, pag ayaw, hindi mo mapipilit pag ikaw pa yung nagagalit, parang naha-high blood ka na rin, no? Kaya iniwasan ko yung naha-high blood ako. Turuan ko siya, o ganyan. Yung damit niya, yung pangbahay niya, separate ko sa kanya yan, siya maglaba. Tapos, tinuturuan ko naman sila, hindi naman nawawala yan sa isang magulang. May mga bagay lang talaga na pagod sila sa eskwela nila, tapos pagdating sa bahay, titingnan mo, nagpa-project sila, di ba? Tapos, kung kaya ko pa, di ako na lang lahat, suluhin ko. Hirap. Paano pag nagkasakit ka? Sinong kikilos? Na-try ko na yan dati, na nagkasakit ako. Tapos, kahiga lang talaga ako. Nung vaccine, nung pandemic, doon ako nagkasakit. Tapos, dapat 1 week hindi ako kumikilos. Kasi pandemic na, di ba? Nagkasakit ako noon. Tapos, na-injeksyonan ako noon. Tapos, yung anak ko, sabi ko, di ko kayang tumayo, lahat-lahat. O, siya ang namalingki, siya ang nagluto, siya ang naglinis, siya ang naglaban. Na kaya naman ng anak ko pag ako nagkasakit. Kaya, kita nila akong feeling ko na magaan lang or hindi ako nahihirapan. Hindi na ako tulungan. Tapos, may kuta-kuta kami. Ngayon, maglilinis yung maliit kong anak. Bukas, yung isa, minsan hindi nakapaglinis, minsan nakapaglinis, ganun ba? Dahil sa mga project ang inaano niya sa akin, tapos nagte-training kasi Girl Scout yung anak ko eh. Nagte-training sila, tapos basta yun lang ang pinag-aanuhan namin. Kung malit lang na bagay, hindi ko na palakihin at parati ko silang sinasabihan na mag-aral lang mabuti at kung anong ginagawa ko, tingnan mo. Kaya
darating ang araw na ikaw na lang magtaguyod. Kasi di natin alam kung sino mauna, di ba? O, ganun. Di, ikaw na lang lahat-lahat, ikaw talaga gumagawa. Sinabi ko, bawal dito ang hindi marunong magsaing, maglaba mo, magluto, kahit ano-ano dyan ng trabaho ng mga nanay. Kahit di nanay, tatay, anak, ganun. Kasi nakikita ng anak mo anong ginagawa mo. Tulad yan, kung nagbibisyo ka, makita ka ng anak, paglaki rin ng anak mo, nagbibisyo din, ganun. Kung anong nakikita sa anak mo, sunod talaga. Ganun talaga. Pero kung makita niya na masama na yung ginano, advisean ko yun na, huwag mong gayahin to, huwag kang gaya-gaya, ganito, ganyan. Kaya parati kong na-advise sa mga kabataan, no? Ilan ba anak ko? Anak ko ay 3. 3, tapos nasa akin yung 2, yung pangalawa ko nasa asawa ko, nasa Manila. Wala na kasi ako lang talaga nagtataguyod. Yung binigay ng ko nung asawa ko, para lang kulang pa talaga yung binigay niya. Kaya kailangan kong magmasas talaga. Mahirap ang single mom pag hindi ka kumilos, sa totoo. Pag kumilos ka, makakain ka lang, okay na. Marami akong anak, kaya talagang sapagan natin ko pag ng alaga sa kanila at saka pagpakain. Mahirap na humingi kahit saan-saan. Ikaw, taga saan ka ba? Nathan Villanueva ba? May anak ka na ba rin? Binata ka pa ba? Salamat sa basic, sabi mo. Salamat sa pagsabi mo ng basic. Ikaw din at sa pamilya mo. Thank you. Uy, salamat sa iyo, Natanya. Good luck din. Thank you very much. Bye-bye. Lasang ni. Yati.